Simula ng araw ng masaya, tara-tara sumayaw ng pampasigla. Di mahalaga anong suot, kahit na gusto, dali-dalian mo na. Sige tayo na't pa-party-party, para ang lahat ay happy-happy. Kahit na anong problema pa, isayaw mo lang, sabayan pa ng ngiti. Ay pa! Nana, eo, eo, nana, baka wag mo nang pigilan pa. Kung nais sumayaw, wag ka na mahiya. Sigurado na ika'y matutuwa, talagang nakakabata. Ito ang lahat pwedeng sumali, kahit na feeling mo hindi ka sexy. Basta lagi mong isipin na ang mahalaga, ikaw ay masaya. Hay pa! Sige, sige! Sumayaw ka na. Sige, sige! Sumabay ka lang. Sige, sige! Seksihan mo pa. Sige, sige! Seksihan mo pa. Sige, sige! Seksihan mo pa. Grabe, daling-dali. Sige, sige! Sumayaw ka na. Sige, sige! Sumabay ka lang. Sige, sige! Seksihan mo pa. Tayo'y magsasaya. Hindi ko din alam kung anong nangyari. Grabe. Iyak ako. Siguro I would just want to read some of the things that you were able to do in 2017. So, number 1, our team achieved a total OBQ for 2017. Your achieved flow rate improved by 4.5%. Our flow rate achievement average 100.56%. And finally, we were able to beat our competitor. As the 2017 Best Agency for 150 days. 2017 Best Flow Rate Achievement for 150 days, and for being the 2017 Best in Rewrite.